What's up guys? So, kamusta kayo? So, medyo matagal na hindi tayo nakapagawa ng video vlog dahil wala pa tayo, hindi pa tayo makakagalabas, makakagala dahil syempre sabi ng nanay kanina, nabasa ko yung chat niya. Don, huwag ka munang gala ng gala dyan ha. Manatili ka sa bahay ni kuya at ni ate mo ha. So, wala tayong magagawa kundi hanggang dito lang sa loob. Kain, tulog, cellphone, yan lang muna yung ating routine sa ngayon. At syempre, pero kapag-upload naman po tayo guys ng ating mga video content. Kaya lang hindi po yun vlogs. Yun po ay mga gawa natin na animated Bible story. Episode 1, 2, and 3. And kung hindi nyo pa na-visit, that is for kids. Pero kung gusto nyo panoorin, para sa inyong mga baby kiddos dyan, pwede po yung video na yun. And for now guys, so tayo ngayon ay mayroong good news! Good news na naman! Kaya isang mabuting balita na naman sa ating YouTube channel dahil naabot na natin ng isang milestone, yung ating goal, yung ating pangarap na 1,500 subscribers! Yes! So naabot na rin natin sa wakas guys. So after 15 months. Okay, so ngayon po ay nasa 15 months na po yung ating YouTube channel. And naabot na natin yung 1,500 na subscribers. So yun ay malaki ng achievement ng ating channel guys. So ngayon ipapakita ko mamaya kung ano yung aking inihanda. Yeah, inihanda tayo para sa pag-celebrate ng ating 1,500 subscribers. Oh yeah. So ayun guys, 15 months na po yung ating YouTube channel. At kapag ilang palit-palit na tayo ng pangalan ng ating channel. So, ewan ko ba dun. Basta, hindi ko alam pero papalit-palit tayo ng pangalan. Pero, di bale, ito na lang. Sa 15 months na tayo ay merong adventure sa ating YouTube channel, guys. Naka 1,500 tayo. So, kung ating i-analyze, probably, mayroon tayong, kung kunin natin yung average, each month, per month, mayroon tayong 100 subscribers. So, ayan, maraming salamat po dahil na tulungan nyo ako para maabot ng Abian Ben Vlogs Vloglagan ang ating goal na 1,500 subscriber as of July 21. Okay, July 21, 2021. Ayos! So, ayan na. Maraming salamat guys. So, syempre, bago ko ipakita yung aking inihanda, okay, so, sa pag-celebrate nito, so, syempre guys, gusto ko munang pasalamatan yung nasa taas. Yung syempre yung ating Panginoon dahil sa pagkakataon na binigay niya. Okay, so, na maabot natin to. Syempre kung hindi dahil sa Kanya, hindi natin maabot itong 1,500. 1,500. Diba? So, malaking tulong yon. Okay? And syempre, sa mga hindi nakakaalam, gusto ko rin ibahagi sa inyo na dahil paano ko nagsimula na mag-YouTube? Bakit ako nagsimula na mag-YouTube? Pasensya na guys, medyo magalaw yung aking kasi nakawakan ko lang yung phone camera ko dahil nakangangalay kapag hindi ko ilipat-lipat. Okay, so sa mga hindi nakakaalam paano ako nagsimula, bakit nga ba mayroong vlog-lagan? Bakit nga ba mayroon akong YouTube channel? Ito yun guys, dahil dati, mahilig po ako talaga gumawa ng mga video. Okay, so I'm just, yung siyempre boring naman, wala namang ginagawa. So ang ginagawa ko na lang guys para patayin yung boredom sa aking buhay. Wow. Patayin. Kaya ang ginagawa ko na lang guys ay ang paggawa ng mga video clips. Hindi naman actually yung pagbablog na hello mga kapapapapapa. Hindi po ganoon. So hindi naman ako kakaya ng iba na basta ang galing nila. Pero syempre gusto ko rin matutunan yun. Gusto ko yun. Syempre gusto ko rin na mapalago itong channel natin. Okay, pero syempre kinakanker ko pa yung shy type. Mahihain. Okay, so kinakanker ko pa yung aking sarili. Pero darating tayo dyan. Ayun guys, so nagsimula tayo nga dahil nga mahilig tayo sa paggawa ng video. May isang kaibigan tayo na nagsabi na, Padi, subukan mo kayang gumawa ng YouTube dahil mahilig ka gumawa ng video. So, ayun ang simula kung bakit ako nagkaroon ng YouTube channel. And ang pangalan nun ay Benison Alera Thoughts. Ibig sabihin ng Benison Alera Thoughts, ibig sabihin, yung nasa laman ng isip ko. Kasi dati mahilig din ako gumawa ng mga poems. Poems ba yun or poems? Basta ng mga tula guys, mahilig talaga ako nun. Siyempre, nasa moment ako nun na inspired.
Ngayon, hindi na. Siyempre, inspired pa rin tayo, pero iba yung dati. Mahilig talaga ako dati gumawa ng mga tula. Siyempre, para sa father ko, sa mother ko na tula. Makikita niyo sa aking channel. And siyempre, para sa mga special someone. Pero ako'y pa rin ay iniwan. Aray. So, natural lang yan na may mga taong dadaan sa ating buhay. Yung makilala mo, yung maging close sa'yo. Pagkalipas ng ilang mga araw at buwan, ilang linggo, hindi ka na nila kilala. Ganon lang yung kadali, pero okay lang yan. It's part of growing up! Ayun, so guys, ayun nagsimula tayo sa ganon. And hanggang na sumali naman tayo sa mga iba't ibang grupo guys, iba't ibang mga kaibigan yung na-meet ko. Siyempre, baguhan ako. Gusto ko rin mapalago agad yung channel ko. Dumaan ako sa mga ganon. And sadly, hindi ko yun itinuloy. Though may mga kaibigan ako na kasama na andun pa rin sila. Pero tinigilan ko na guys nang nagawa ng nasiraan ako ng wifi. Kasi hindi ako makapag-join sa kanila. Siyempre, paano ako makapag-join, makapag-support sa kanila dahil nasira na nga yung wifi ko. So, tumigil na ako hanggang sa nakapagtrabaho ko sa radio station. Hindi na ako nakabalik sa aming grupo. And hanggang sa ngayon na nasa Antipolo na ako. Sa hindi nakakaalam, sa Antipolo na ako. Ayan, so, nagbakasyon na ako saglit dito sa Antipolo guys. So, siguro dito maghahanda ako for exam. Para sa LET exam kasi kukuha ako ng board exam. Wish me luck guys, pray for me, napapasa tayo. And siguro when God's will, siguro dito na tayo magtuturo. So, sa Antipolo ako. Sa mga kaibigan ko dyan na sumasuporta sa akin sa Antipolo, sana makikita tayo. Ayan, so, ayun guys, so sumali ako sa mga grupo, pero, ayun, syempre, lumaki din yung subscribers ko, pero syempre may nawawala rin. Ayan nga, sabi natin, may mga tao talagang hindi permanente. So, may mga subscriber din ako na hindi permanente at nawawala din. Yung iba kasi naging spam lang. And syempre, patakaran yun ng YouTube. Hanggang sa meron din tayong mga ginagawang marami na tayong, siya nga pala guys, marami na tayong nagawang mga video at vlogs. Okay, so visit my channel, Abian Ben Vlogs. You can search on YouTube, Abian Ben Vlogs. Pero vlog lang ang name ng ating YTC for now. Okay, so ayun ang nangyari guys. So hanggang sa ngayon guys, hindi na ako sumali sa mga group. Tinigilan ko na yun, sabi ko kanina. Hinayaan ko na lang kasi dumating din ako sa point na parang nawalan ako ng gana. Kaya syempre may mga down moments tayo. Nawalan ako ng gana sa aking pag-YouTube. So ayun na, pinabayaan ko. Sabi ko, kasi maraming subscribers yung nawawala. Sabi ko, hayaan ko na lang siguro to. Huwag ko na lang pansinin yung mga subscribers ko. Sabi ko, sana ma-reach ko lang na lang yung 1.5 na subscribers. Yun yung main goal ko talaga. And happy is me today. Tonight. Gabi na pala ngayon. Dahil na-reach na natin yung 1.5 subscribers. Okay, so wala bang congratulations? Yan pa, congrats naman sa comment section guys. Okay, so ayun na nga guys So, ayun na narating na natin. And sa ngayon, hinahayaan ko na lang na sana may magmamahal ng video ko. Kung makita niyo yung video ko guys, nako, madidismaya kayo. Kasi, napakaliit ng views. Alam mo yun? Kasi, hindi naman tayo ganong sikat. Pero, try niyong subukan yung mga video ko. May matutunan kayo. Hindi, sure po. May matutunan po talaga kayo. And siyempre, hindi tayong sikat, hindi tayo kagaya ng iba na hubad-hubad dyan. Tapos may mga prank-prank, hindi pa natin alam yan. Paano mag-prank? Okay, pero guys, abangan nyo mamaya. Ipapakita ko sa inyo guys yung aking inihanda na para sa celebration ng ating 1.5 subscribers. So, this is the way na ako ay magsiselebrate. Siyempre, magsiselebrate tayo sa pamamaraan na makakayanan na natin. Importante ay makapagbigay tayo ng aliw, ng tawa sa mga pusong nalulumbay, sa mga pusong nalulungkot, sa mga pusong nasusugatan. Hindi, charot. Okay, so, move on, mga broken-hearted dyan. Okay, so, wag kalimutan. Ayan guys, so see you mamaya. Ipapakita natin yung ating inihanda. Okay, wait up guys. Ito, babalik ko na.
So guys, huwag kayong magugulat ha. May sorpresa ako. Ito yung aking inihanda guys para sa ating selebrasyon sa ating 1,500 subscribers. So ito na. Thank you. 1.5k subscriber. Diba? So, ito guys yung aking inihanda para sa ating pag-celebrate ng ating 1,500 subscribers. So, tadaan! Tadaan! Diba? Dami kong handa, no? Ayan, so meron tayong pa-cake dito guys. Siyempre, yung ating nakagisna na pagkain, lechon. Lechon baboy, may pansit tayo, may bihon, may soft drink, syempre pampatulak, kailangan natin yan guys. May lumpia, may lechon manok na ating paborito, spaghetti na paborito ko rin, fruit salad, at saka ice cream. And so, meron tayong cake, yan. So, guys, na medyo and so, happy 1,500 subscriber! Vloglagan. So, ayan guys. So, yan yung ating inihanda sa ating selebrasyon. Thank you, 1.5 subscribers. So, ayan guys. Ayan, so, ito na guys yung ating inihanda para sa ating celebration sa ating 1,500 subscribers. Ayan, so maraming salamat guys sa inyong lahat. Maraming salamat. Siyempre, ito yung ating cake. Cake natin. Happy 1,500 subscriber vloglagan. Ayan, so masaya tayo guys. So, ito muna yung ating inihanda. Kasi hindi pa tayo sumasahod. Wala pa tayong sweldong natatanggap mula kay YouTube. Pero darating tayo diyan. Ito, lechon baboy. Kayang-kaya natin yan pag nakasahod na tayo. Pero sa ngayon, hanggang sulat lang muna. Importante na patawa natin yung ating sarili. So ito guys, ito. So, malit mang bagay para lang mapatawa natin ating sarili. Ayos yan. Ayan, so maraming salamat guys sa mga patuloy na sumusuporta. Huwag kalimutang mag-like, mag-share. Share nyo naman yung mga videos natin sa inyong mga kaibigan para mag-support din. Ayan, so maraming salamat talaga guys sa inyong mga suporta. Nakakaiyak. Pero masaya ako dahil naabot na natin yung ating goal na 1,500 subscribers for 15 months na tayo nagsimula sa pag-vlog. So maraming salamat guys. And hope sa mga bago sa aking channel, huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel. Search nyo na lang sa YouTube yung Abyan Ben Vlogs at lalabas yung ating pangalan ng channel na Vloglagan. And kalimutan manood natin mga videos and mag-subscribe. So ayan, this is Abyan Ben. Thank you so much for watching. God bless you. Goodbye. Subscribe at Abyan Ben Vlogs.